yung mga chicken curry, biryani, chicken charcoal, shawarma, mga Filipino special din. Ayan, mga sandwich, burger, then shawarma, egg wrap, burger, mga juice, yun lang. Sa akin, charcoal. Ito, shawarma ka na lang. Ayoko. Eh, di ba mag-biryani ka? It comes with, chicken, diba? Ayan, may chicken din. Ayan. Madami na. Ito pala. Chicken charcoal soup. Order lang kami, ha? Bro, one chicken charcoal, 13. With that one, right? Bread. Then one chicken biryani. And one Pepsi. Pepsi. Ayun na nga. So, waiting lang kami guys sa order. Saan nga pala yung location nito, B? Dito sa Alriga, Dubai. Sa mga gilid-gilid lang. So, ayun, nasa kalsada. So, madami rin kumakain dito. Ibang nationality. Ano naman dito, masarap. Sama namin kayo sa namin. Sa food trip. Guys, dito yung mga food natin. So, ayun, nag-order nga kami ng isang one biryani with dried chicken biryani and chicken charcoal. Then meron tayong bread. Ayan, tapos mga ayun, titignan natin yung mga side. Ito, Thank you. titignan natin yung biryani nila. Ano to guys? Indian food. Sakto. Naku, ang sarap niya. May chicken ba yan? Chicken pa siya. Oh, ayun. Nasa labong chicken. Di pati hindi siya yung katulad ng dilaw. Yung last time na kanalo. Biryani kasi. Wow, masarap yan So, ayun. Nasa labong biryani. So, tawag dyan, chicken biryani. Chicken biryani. Ayun. Sarap yan. Tignan natin nila. Wala, gumalaw. Boy pa. Boy pa. Ito. Yan na mo. Ayun. Gumalaw. Ayun. Chicken biryani. So, ano ba yung sauce niyan, Bing? Hindi ko alam kung ito ito. Feeling ko yung sauce na yun, yung tomato. Ano yan? Tomato. Sarap. Medyo spicy siya. Spicy? Mangang, syempre. Yung sili niya. Anong part ka ng chicken? Meron siyang left sa breast. Ano yan to? 12 dirhams guys. Mura lang. So, ayan. Tapos ito, yogurt. Ayan o. Sarap. Di ba yung parang sinasauce na saan? I-try mo naman to. Itong may bread. Then, Ito, i-try muna natin bread to. tayo. Yung bread. Ayan. Lang. Wala. Ayan. Sarap. Parang gagawin mo siyang shawarma, no? Ayan. Masarap ito. Masarap. Ito sa iyo. Ayan. Chicken. Sarap. Sarap. Kain po tayo, guys. So, sa ano to ha? Sa sandwich restaurant.
dito sa may Alriga, sa may gilid-gilid. Near Metro Station. So, itry nyo to. Sulit and budget meal, mga guys. Ano yan? Hindi ko alam, ano ba ito? Alam ko na yan. So, yun na nga guys. Kain lang kami and sana may kinakain din kayo today. Enjoy! Ingat kayo guys. And please, like and subscribe to our channel, Jarwin Cat. thank you guys. Ingat po and God bless. Bye-bye. Thank you guys. So guys, ito tapos na yung pagkain namin. Kita nyo, grabe yung ubos. Solve yung dinner namin. Then guys, thank you for the viewing and shout out to all our subscribers and to all the silent viewers. Shout out guys and God bless. Thank you guys. Bye-bye guys. Thank you.